Sa mga pangunahing balita, 2 patay sa magkahiwalay na aksidente sa kalsada sa Albayad, Camarines Sur. Lalaki patay sa pananaksak ng nakaalitan na kabarangay. Drug den sa Naga City sinalakay. 3 katao arestado. Coastal waters ng Milagros Masbate positibo sa red tide toxin. At kabataan kontra kriminalidad program ng PNP inilunsad sa Camarines Sur. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Ika-4 ng Marso, taong kasalukuyan. Patay ang isang estudyante sa Goa, Camarines Sur matapos na mahulog sa sinasakyan nitong habal-habal. Pauwi na umano ang biktima nang mangyari ang insidente. May report si Rose Bilista. Patay ang isang babae matapos siyang mahulog mula sa kanyang sinasakyang habal-habal mag-aalas 6 kagabi sa Barangay Awukayan, Goa, Camarines Sur. Kinilala ang biktima na isang 24 na taong gulang na estudyante ng Partido State University at residente ng bayan ng Lagunoy. Batay sa impormasyon, galing sa praktikum sa isang paaralan sa Goa ang biktima at pauwi na sana ng subalit pagdating sa lugar ng insidente, bigla itong mahulog habang umaandar ang motorsiklo. Naisugod pa siya sa pinakamalapit na pagamutan ngunit nasawiri. Hindi talaga hindi man sila nag-slide, wala man silang collision. So, while na nakasakay siya, at napamali yung apak niya yata doon sa apakan sa footrest ng motorsiklo, nahulog na po siyang diretso at tumama po yung ulo sa kalsada na kanyang kausan ng kanyang pagkamatay po. Napag-alaman rin na 2 pasahero ang lula ng naturang motorsiklo. Kapwa umano ito nakasuot ng palda kaya parehong naka-side view. Pataas rin daw ang kalsada kaya hindi agad napansin ng driver na nahulog na ang isa sa kanyang mga pasahero. Nakakulong na ngayon sa himpilan ng Goa MPS ang habal-habal driver na walang naipresentang lisensya sa otoridad. Posible siyang maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Sa investigation namin, sa pagpunta doon, nakita namin na duguan yung ulo. So siguro, pag ganyan na nagpost ng date, yung ulo ang may tama talaga na medyo mahirap na kasi daming dugo kasi nang inambutan na namin dun . Muli naman na nagpaalala ang kapulisan sa mga motorista na magdoble ingat upang makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Sa lungsod ng Legazpi, patay rin ang isang lalaki matapos na mabangga ng kotse habang papatawid sa kalsada kagabi. PNP muling nagpaalala sa mga gumagamit ng kalsada. May report si Danica Garcia. Dead on arrival ang isang 37 taong gulang na lalaki matapos na mabangga ng isang kotse habang papatawid ng kalsada sa Purok 7, Barangay Bigaa, Legazpi City, alas 9:30 kagabi. Kinilalang biktima na si Paulo Fernandez, residente ng parehong lugar. Batay sa investigasyon ng PNP, mula sa isang waiting shed, papatawid ang biktima ng masagasaan nito ng kotse na minamaneho ni alias Sam, 43 anyos na residente ng Rinilisan, Barangay Bunot, Legazpi City, na nooy patungo sana sa bayan ng Santo Domingo, Albay. Isinugod pa sa Legazpi City Hospital ang biktima, subalit nasawirin dahil sa tinamo nitong seryosong sugat sa ulo. Sa base na nahiling ko sa dalagang medyo may makaskas talaga yung bilis yung takbo niya. So tumilapon siya diretso sa kotse. So yung kotse windshield niya nabasag. So initially doon yung niya sa ulo. Hindi na rin umano nagsampa pa ng kaso ang naiwang pamilya ng biktima matapos na akuin ng sospek ang gastos sa burol at pagpapalibing sa biktima. Siya, 18 hours siya pansamantala dito sa amin. Kung yung usapan nila initially, bali lahat ng gastusin sa pagpapalibing, i-shoulder nila. So initially ang usapan nila, yung family, parang hindi na po sila magpapile ng kaso. And later on, after living, meron pa silang pag-uusapan kung ano pa. Nanawagan naman ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na maging alerto upang makaiwas sa anumang aksidente sa daan.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Hindi na sinuwerte pang mabuhay ang isang lalaki sa Bulacan, Camarines Sur matapos siyang pagsasaksaki ng kanyang kabarangay. Matagal na rin umunong may alitan ang sospek at ang biktima. May report si John Lopez. Isang 32 anyos na lalaki ang nasawi matapos saksakin sa barangay Palsong, Bulacan, Camarines Sur alas 7:30 ng gabi nitong linggo. Kinilala ang biktima na si alias Renato, residente ng Sitio Bulilacao, Zone 4, Barangay Palsong. Ayon kay Police Corporal Ama, natagpuan ng biktima na nag-aagaw buhay sa gilid ng kalsada ng isang magsasaka. Lumalabas din sa investigasyon na pauwi na ang biktima galing sa isang handaan nang pagsasaksakin siya ng kanyang kabarangay na si alias Marlon sa isang madilim na bahagi ng kalsada. Isinugod pa siya sa Rural Health Center ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sir, natamo po siya ng luwang tama. Saro po sa may tulak, tapos sa may right eye po, sa may hita. Matagal na rin umanong may alitan ang dalawa na sinisilip ngayon ng otoridad na motibo sa pamamaslang. Ngayon po, mga reminders na lang po, lalong-lalo na po ngayon na election period. So, from time to time po, nagkakandak po ang local police po natin ng checkpoint, COMELEC checkpoint po, and dictated checkpoint po ng PNP. So, konting lang po, consideration po sa lalong-lalo po sa mga biyahero po natin. Nasa kustudiya pa ng Bulan MPS ang sospek na mahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez. Iligal na petrolyo nasabat ng PNP sa Esperanza, Masbate. Negosyante arestado. At may sa Paracali, Camarines Norte na tupok ng apoy. Yan at iba pang balita sa pamabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV.
3 katao ang nadakip matapos na salakayin ng otoridad ang isa umanong drug den sa Naga City. Nakumpiska mula sa mga sospek ang higit sa 70,000 halaga ng shabu. May report si Regine Bue. Tatlong individual ang naaresto matapos ang isang operasyon laban sa isang drug den sa Purok 6 Canday Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, alas 4 ng hapon kahapon. Kinilala ang mga naaresto na sina Pio Dolor, 50 anyos drug den maintainer, Abdul Retobio, 26 anyos drug den visitor na kapwa-residente ng nasabing lugar, at Anthony Sia, 34 anyos drug den visitor na residente ng Barangay Pinit sa bayan ng Ocampo. Nakumpiska sa mga sospek ang mahigit 13.5 gramo ng pinaghihinalaang shabu na may tinatayang street value na 98,800 pesos. Ayon kay Investigation Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer ng PIDEA Camarines Sur, itinuturing na high-value individuals ang mga nahuling sospek. Dati rin umano ang mga itong drug surrenderies. Base po doon sa ating report is matagal na po itong nag-ooperate. Nagkataon lang po na last month is na naiparating sa atin yung information na itong mga personalidad na ito is patuloy pa rin sa pag-engage sa illegal drug activity. Kung kaya't hinanapan natin ito ng panahon para mapagtuon ng pansin. At finally po, kahapon is nakapagkasa tayo ng transaction doon sa mga suspect kung saan successfully natin nahuli sila sa isang bypass operation. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pinagsamang puwersa ng PIDEA Camarines Sur, PIDEA Catanduanes, PNP Bicol Enforcement Group Special Operation Unit 5 at PIDEA Regional Special Enforcement Team. Paalala po sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Kamsur, lalo na po dito sa Naga City, na lahat po tayo is dapat maging concern sa paglaganap ng illegal na droga dito sa ating lugar. Wag po natin ipagsawalang bahala. Ang pagsasawalang bahala po is delikado po yan at kung kaya't umapila po ako sa lahat ng mga kababayan natin dito sa siyudad ng Naga at sa probinsya ng Camarines Sur na pag may nakita kayong mga kahinahinalang ng illegal drug activities, is agad pong ipagbigay nila alam sa ating mga tanggapan ng authority. Sa tanggapan po ng PIDEA at PNP at nandyan po yung NBI dito sa Kamsur para po agad natin yan maksyonan at ma-prevent po natin yung illegal drug activities dyan sa inyong lugar. Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng PIDEA Camarines Sur at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Bue. Mahigit sa 400,000 halaga ng iligal na petrolyo ang nasabat ng PNP sa Esperanza, Masbate. Arestado sa nasabing operasyon ng isang lalaking negosyante. May report si Mayan Sinares. Arestado ang isang lalaki matapos na itimbre ng isang concerned citizen ang ginagawa nitong paghahakot ng mga drum ng mga produktong petrolyo sa baybayin ng Barangay Sorosimbahan, Esperanza, Masbate kahapon ng madaling araw. Kinilala ang suspect na si alias Leon, 44 anyos at residente ng naturang lugar. Ayon sa Esperanza Municipal Police Station, agad nilang tinungo ang lugar at naabutan ang ginagawa ng suspect kasama ang ilang kalalakihan na agad naman na nagstakas. Wala rin umanong naipresentang kaukulang dokumento ang negosyante. Sabi lang po ng may-ari, ma'am, na binili niya sa bandang Samar, saka pinasabay niya daw po yung order niya. Yun pong ginagawa nila, mama, binabagsak po dun sa laot ng malalaking bangka po. Tapos sinihila na lang din po ng maliliit papunta po dito sa shoreline. Nakumpiska mula sa suspect ang 25 drum ng gasolina at 10 drum ng diesel na may tinatayang halaga na 420,000 pesos. Isinasalin umano ang mga ito sa bote at ibinebenta sa mas murang halaga. Binibenta niya rin daw po dito lang sa Esperanza ng mas mababang halaga, kaya po mas marami daw po ang bumibili sa kanya kumpara po sa mga lihitimong mga gas station. Samantala, pansamantala munang pinalaya ang suspect na posibleng maharap sa kasong paglabag sa PD 1865 o Illegal Transportation and Possession of Petroleum Product. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.
Isang bahay sa Paracale, Camarines Norte ang tinupok ng apoy nito lamang Lunes. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang insidente. May report si Hercules Barbacena. Isang bahay ang natupok ng apoy sa Sitio Acacia, Barangay Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte, 1:41 ng hapon nitong Lunes. Batay sa impormasyon, bigla na lamang nagliyab ang naturang bahay na pag-aari ng isang Marlon Castillo at kasalukuyang tinitirahan ng kapatid nitong si Roland. Sa inisyal na investigasyon, walang supply ng kuryente nang mangyari ang sunog. Umabot sa first alarm ang sunog at naideklarang fire out 1:59 ng hapon. Umabot naman sa 10,500 pesos ang pinsala na dulot ng sunog. Hindi man daw sila nagluto, wala man daw nagluto, walang mga open flame, and wala rin siyang linya ng kuryente. Kaya medyo lalaliman at kailangan namin balikan pa. Walang nasaktan o namatay sa insidente. Kasalukuyang iniimbestigahan pa ng otoridad ang sanhi ng sunog. Kami final kasi based on sa pagkandak namin ng mga initial investigation, medyo nag-iiba-iba pa yung mga nagiging statement. Even nga yung nakatira doon, yung occupant, yung mag-asawa, magkakaiba yung version ng possibility. Kaya sabi ko, after this interview, babalikan namin doon para mas makakuha pa ng iba pang information back. Samantala, nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na maging alerto sa mga bagay sa loob ng bahay na maaaring magdulot ng sunog, lalo na ngayong buwan ng Marso kung saan mataas ang insidente ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. 2 wanted persons sa Bicol napasa kami na ng PNP. At Kabataan kontra Kriminalidad Program ng PNP, inilunsad sa Camarines Sur. Yan at iba pang balita sa pababalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan at kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nahulog na sa kamay ng otoridad ang dalawang itinuturing na most wanted persons sa Albay at sa probinsya ng Camarines Norte. Ang mga sospek ay naharap sa kasong panggagahasa. May report si May Encinares. Dalawang kinikilalang most wanted person ang nadakip sa magkahiwalay na operasyon kahapon. Unang naaresto si alias Renzo, 20 anyos na konduktor ng modern jeep at residente ng Barangay 14 Bakakay Albay ng Bakakay Municipal Police Station bandang 1:40 ng hapon. Si Renzo ay ang ikaapat na wanted person ng kanilang bayan na may warrant of arrest para sa kasong rape na inihain noong Pebrero. Kasalukuyan siyang nasa kustudiya ng Bakakay MPS at maharap sa kasong may parusang habang buhay na pagkabilanggo. Tayo pong mga tracker team dito sa police station, may composition tayo ng tracker team. May kanya-kanya po silang subject na minomonitor po. In case na may mga ganyan na case, may monitoring naman ang tracker team namin, kaya nahuli naman kaagad natin yung mga ganyang personality. Samantala, naaresto naman ng kapulisan bandang 5:30 ng umaga ang ranked 9 most wanted person ng Vincent's Camarines Norte na si alias Menyo, 77 taong gulang, may asawa at residente ng Sitio Mandalig, Barangay Cagbalogo, parehong munisipalidad. Si Menyo ay may warrant of arrest para sa 3 kaso ng panggagahasa na nagawa nitong Hunyo noong nakaraang taon. Kasalukuyan pa siyang nasa kustudiya ng Vincent's MPS. Nilabasan lang naman po siya ng warrant, ma'am, ngayong taon lang po. So agad rin naman po natin siyang naaresto. Since February 17 lang po na ilabas yung warrant, rin naman po, naaresto naman po natin siya agad. Siniguro naman ng PNP na hindi sila titigil sa paghahanap ng mga individual na may mga pananagutan sa batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Nagpositibo sa red tide toxin ng coastal waters ng Milagros Masbate. Pag-ani, pagbenta, pagbili at pagkain ng shellfish at alamang mula sa nasabing karagatan. Bawal daw muna ayon sa BFAR. Narito ang aking report. Mahigpit na ipinagbabawal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang pag-ani, pagbenta, pagbili at pagkain ng shellfish at alamang mula sa karagatan ng Milagros Masbate dahil positibo pa rin ito sa red tide toxin. Batay sa nakolektang samples ng ahensya, lumalabas na tumaas ang toxicity level ng paralytic shellfish poison o PSP sa naturang karagatan na lubhang delikado sa tao. Ito lamang February 25, 2025 nang maglabas ng abiso ang BFAR Bicol. Kapag nagpa-positive po yung isang area sa red tide, this is a result of a series of tests. So, regular po yung monitoring natin. Chine-check natin, this undergoes laboratory and yung mga shellfishes ay tinetest sila doon sa red tide. Dahil nga yearly yung occurrence nito. Pinapayagan pa rin naman ang paghuli sa mga isda, pusit, hipon at alimango, ngunit dapat maayos itong nilinis at niluto bago kainin. Ilan sa mga sintomas ng lason na dulot ng red tide ay ang pamamanhid sa paligid ng bibig at muka, pagkahilo, pagkaparalisa ng kamay at paa, panghihina ng katawan, pagbilis ng pulso, hirap sa pagsasalita, paghinga at paglunok, pananakit ng ulo, pagsusuka, pagtatae at pananakit ng sikmura. Sa ngayon po na nakataas ang positibo sa red tide ang Milagros Masbate, ang aming ahensya ay patuloy na nagpapaalala na mahigpit na ipinagbabawal ang pagkain, pag-collect, pagkuha at pagbenta ng mga shellfishes including alamang. So maaari lamang po na sumunod tayo sa mga impormasyon na sinasabi ng aming ahensya, and also po mahalaga na alagaan natin ang ating mga health, no, and we are safeguarding the health and safety of our community, kaya mahalaga na sumunod tayo sa mga ganitong paalala. Maaaring makulong ng 2 buwan at di lalagpas ng 1 taon o magbayad ng hindi tataas sa 10,000 piso ang sinumang magbebenta ng mga produktong pandagat na apektado ng red tide toxin. Samantala, negatibo naman sa red tide ang Sorsogon Bay o ang Huwag Lagoon sa Matnog at ang karagatan sa Mandaon, Masbate. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Kabataan kontra Kriminalidad Program ng PNP matagumpay na nailunsad sa Camarines Sur kahapon. Ang layunin ng programa alamin sa aking report.
Naging matagumpay ang launching ng Kabataan kontra Kriminalidad o KKK ng Police Regional Office 5 o PRO5 na ginanap sa Fuerte Camsur Sports Complex, Cadlan, Pili, Camarines Sur kahapon. Dumalo sa nasabing pagtitipon ang 1,070 na kabataan kung saan nagsilbing guest of honor and speaker si Police Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director ng PRO5. Kasama niya ring dumalo si Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director ng Camarines Sur Police Provincial Office. Ayon sa tagapagsalita ng PRO5 na si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, ang KKK ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng PRO5 na immobilize at palawakin ng kabataan laban sa kriminalidad, iligal na droga at karahasan. Aniya sa pamamagitan ng pagpapataas ng kamalayan at aktibong pakikilahok ng kabataan, layunin ng programa na lumikha ng isang henerasyon na may kaalaman, alerto at katulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa komunidad. So this is syempre ang pinaka-best platform na pwede natin gawin para po sa collaboration natin sa mga kabataan. And it turns out naging positive din yung turns nito because halos nasa 3,131 na rin po ang naging members natin for the KKK alone sa Region 5. Kasama dyan yung mga Muslim youth, kasama yung mga IPs youth natin, and other youth sector, yung LGBTQ, yung mga student, out-of-school youth, kasama rin po yung mga fraternities and sorority organizations. Bukod sa launching ng naturang programa, nagkaroon din ng Youth Forum kung saan naging sentro ng talakayan ng mga paraan sa pagsugpo ng kriminalidad. Maraming pwedeng gawin ang mga kabataan natin in the advent po ng technology, the social media. Kailangan din po silang maging kumbaga mapanuri with regards to social media using or pagbabrowse. Marunong sila ng mga fake news, ano yung mga legit na mga posts. And then, may encourage nila yung mga kapwa youth na maging member ng KKK o kahit na hindi maging member, maging ate and kuya ng ating mga kabataan para maggabayan sila ng proper way or proper road para sa future nila. Naniniwala ang ahensya na isa sa mga pinakaimportanteng sektor ng lipunan ang kabataan at ang pagpapataas ng kanilang kamalayan ay isang mahalagang hakbang sa pagpapanatili ng ligtas at maayos na komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong tagapaghatid balita.